Hello, gusto ko lang sa inyo share itong nabili kong Bluedio turbine T-monitor. It has a very simple and basic design. Very sturdy rin siya and the cushion is very soft. Meron siyang napakagandang battery life. So far, maabot ito ng 1 week bago ko siya kailangan i-recharge. Di naman heavy use but enough na siya for casual gaming and watching videos. Mabilis din siyang i-recharge. 2 hours lang, fully charged siya. Sa sound naman, functional siya. Hindi siya kasing linaw tulad ng dati kong headphone na ang brand is Steel Series. Pero malinaw rin for purpose of daily use. If you're looking for a good headphone pero wala ka naman balak pumili ng napakamahal na mga 2,000 plus, okay na to. Nako, ito last December during our exchange gift, ako pumili ng unit pero nirequest ko kung sino man ang magregalo sa akin na itong bibigay. Na-compare ko to with other brands sa Lazada pero sa dami ng magagandang reviews, I chose this. Now, in first, review ko sa product. Papost ko na lang yung link sa Lazada on this part. Ngayon, kaya ko siya ni-review at i-recommend sa inyo kasi nagka-problem siya. Like the usual headphones, and ano siya ngayon, napunit siya dito. Hindi ko masasabing dahil ito sa brand kasi marami na rin ako headphones na ito nagiging problema. Nakita naman yung material niya is maganda, yun nga lang due to daily use, yan, napunit siya. Ito nangyari. So, yan. Sa tingin ko dahil nakaglue lang siya, walang tahi dun sa part niya yun eh. Dito. Yan. Hope you can see. Wala siyang tahi, mukhang dinikit lang. So, problema ko, hindi ko siya matahi kasi napakanipis ng leather. Yan. Nipis lang ng leather niya, leather. And pag naman glue mo, walang guarantee na mapapantay mo siya. So, tumingin ako nitong replacement pads and half the price na siya ng headphone mismo, ng bagong headphone. So, ang problema ako, may mga tutorial sa YouTube na lalagyan ng socks or tatahian mo dito para ng cover, which is wala naman akong sewing skills to do that. And kung papagawa ko naman, baka mas mahal pa. So what I found out sa Lazada, ito mga to. Replacement pad siya. Iba yung sukat. Mas malaki siya ng konti. Pero what I plan is, so binuksan ko siya. Okay. Binuksan ko siya. At dito naka-attach yung cushion. Yan. So, kabalot. So, what I plan to do is, ito, ididikit ko na lang siya. Here. Para maka-clip on ko pa rin sa headphone. Mas malaki siya konti, pero hopefully, comfortable pa rin siya. Pagdating naman sa lambot, comparable naman. And so, I'm gonna try this and see if it would work. Ayan, so naayos ko na siya. Ito na yung finished product. As you can see, looks decent naman. Mas malaki nga lang siya. Before kasi, kita nyo, ganyan lang siya dati. Ayan. So, mas malaki siya ngayon. Yung nabili kong pads, ear cushions. Pero, sinuot mo naman siya, medyo mas covered yung ear. Dati kasi parang
Ganyan, saktong-sakto yung pad niya. Yan. Ito nabili ko, medyo may allowance pa yung tenga para sa malalaking tenga. So, hindi talaga nakakap yung ears mo. So, what I use is mighty band lang. Dinikit ko siya. Dumikit naman siya doon sa leatherette material. Kaya, fix na siya. Hindi na matatanggal unless talagang tuklapin mo. So, yun. So, I think I can still use this for a few more months bago mag-backpack ulit siya. Then I can either buy a new one kasi nakita ko, I just saw sa Lazada na mas mura na siya. I think last week 1.2 yung price niya, ngayon nasa 900 plus na lang. So that's an option to buy a new one or buy another like piece and replace. Actually dalawa ngayon yung isa pa ako extra. So nasa itong maliit na size, maliit na to nasa 180 plus, this one nasa 200 plus. So, mas malaki siya. Chinek ko lang baka ako kapos yung mabili ko. Kaya bumili ako mas malaki, which is pareho palang malaki. So, that's it for now. Dinagdag ko lang tong info na to kasi matagal din ako naghanap ng option. Mas madaling way para palitan at mas mura. So, sana makatulong sa inyo. Bye!